Balitang balita sa radyong sira. May natagpuan pong dalawang baliw at gusto po nila mag-artista. Parang papunta na po sila dito, parang magbubulo po. Ano po po? Papunta po. Kabantay na na po. Tayo! Wala po! Wala nawagan po kami kay... Oo. Parang. Kasi po mayroon yung mic mo. Nananawagan po kami kay Kuya Will. Pwede po bigyan mo kami ng 10,000! So, ikaw naman pare. Bigyan mo kami ng 1,000, 1,000. Salamat po. Meron pa. Masahod out nga pala ako dun sa crush ko. Kaya lang, di na ako crush. Pero okay lang. Crush pa rin kita. Oo rin po, ang ganda yung crush ko. Ang ganda sa pran. Dami pera, bigyan okay, maging artista na po sila. Okay, sagot nyo na. Magandang buhay sa inyo mga kabaliw, at bago natin umpisahan tong mukbang natin na malupitan, sabayan nyo muna kaming magdasal. Ayos ba yun mga kabaliw? Okay. Lord, maraming salamat po sa biyaya namin natanggap ngayon, at sana po ingatan nyo po lahat ng tao sa mundo. Maraming salamat po. Amen. Amen. Akra na rin. Bakbaka Mawa na na. kayo mapagkaan makabalapan dyan magutom. Nagugas po kami ng kamay mga kabaliw kasi ang kakainin natin ngayon is gulay. Tapos ng meron isda. tayong isdang galunggong. Tapos meron pa tayong panghimagas. Saging. Unggoy. 3. Unggoy. Tig-isa kami. Yun. Umpisahan na natin. Tapos may suka. Special suka po. Hindi po namin gamit yung... Magkukutsara ka ba, Goy? Mm. Okay, sige. Hindi Kami na po lang namin magkakabit. yung gamit yung yung suka po nung tawag dito. Yung manok po. Eto. Ayan. Yung manok po. Yung suka na yun. Hindi po namin gamit. Gamit gawa po ni Papa. Suka. Sarap po ito guys. Then kukuha na sa puso. Mahulog. Yun ang parang unang batch. Gulay po, mga kabaliw. Kain po tayo. Magkukutsara ka ba, Gab? Tsaka kami na di po ako sanay magkutsara. Kamay lang po tayo. Isa. Tapa. Sarap ng gulay natin ngayon mga kabaliw. May prito pa. Ito, masarap. Ito guys. Kung nga sa'yo, kain niyo yun po kayo. Ang ulo? Ulo na isda? Maraming kasabay po kami. Wala pa na? Sarap, grabe. Yung gulay. Ngayon lang po kami kumain ng gulay sa vlog. Kain po mga kabaliw. Pagtapos kumain, maghugas ng kamay, tas sabon, tas tubig, magkain na.
Nagagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ha? Pa. Napag naman sa gusto, guys. Ako dito. Ano nga sa akin? Saan ang sa akin? Sa akin na. Saan ang sa akin? Saging. Tapon. Sama na po natin. Balot po natin, guys. Balot po natin sa gulay. Baka masarap po ito. Yan, lalagay sa anin. Na? Sa atin. Sa atin po. Tawa ko kay Crazy Gogoy. Inuulam yung kanin sa ano. Ay, yung saging sa kanin. Anin. Pero pwede naman. Si mama nga, inuulam talaga yung saging sa kanin. Ito, masarap naman. Okra, guys. Tananan, tanan. Di ba kayo tinatanggal yung buto na ito? Sali na po kasi tinatanggal daw po yung buto. At kaya tinatanggal namin ni mama dyan. At ang gulay, Ito pala ng okra, guys. panalo. Pura-purag namin sa lulot sa ibang di ulubos ng anin. Sa ito maubos na. Apa? Tubig. Meron, ano na natin. Mga. Sarap, para na naman kami nasa probinsya. Sa banbansa. Sa mga okra, guys. Probinsya nga, iba bansa. Sa banbansa, maalis na ito. Lagi sila din eh. Hindi, sabi ko, para tayo nasa probinsya dito sa Pilipinas. Nakakamiss pumunta ang probinsya, guys. Sariwang hangin. Tapos magtatrabaho ka doon. Para may makain kayo. Ginagawa mo. Sarap? At mga kabaliw, naghihintay pa rin kami ng mga comment nyo. Comment naman kayo yung pagkain na gusto nyong imukbang namin.
Pag nag-comment kayo, tatry namin i-mukbang yung comment niyo kung malapit na pagkain yun. Tapos, i-shoutout namin kayo. Kasi napili namin yung gusto nyong i-mukbang namin. Kay Maya. Wait lang po. Sarap ka. Sarap ka. Feel free to comment. Nanoli pa naman. Alam po tayo nila, guys. So, ano man. Sa akin, May pusa na naman po. Nagrarambol. Re-resting po. Opa. Sorry pa. Oops. Guys, busin niyo ako. Kainin natin ito. Sarap. Talaga. Uy. Yan. Panalo yung gulay natin mga kabaliw. Sarap. Tsaka yung lauk na. Masarap po Baboy. yung yung okra. Dati po kasi di po ako kumakain ng okra. Pero ngayon, sobrang sarap. Tikman ko. Sana makanta ng gulay, masarap ng gulay. Yung tansya. Sustansya. Yung mga mahilig sa gulay dyan mga kabaliw. Idol namin kayo. Team Crazy, idol namin kayo. Kaya ang buhay, masustansya na, pampahaba pa ng buhay. Pag di umaan ng gulay, parang di mabuwa. Talaga. Papatayin mo sila. Pag di umaan ng gulay, parang di maabuhay. Pag umaan, pag nabubuhay na ayo. Ang gulo. Basta ang gulay, pampahaba ng buhay. Ma? Ang gulo mo eh. Guys, nakikita niyo ba may bilog kami sa mata? Hindi niyo po makita kasi ang layo po ng real light. Ayun yung lights. Oh my God. Tapon-tapon na kayo gay ah. Oh, sa ako. Wala na. Sarap. Halos lahat naman ng mukbang namin, masarap talaga eh. Good morning. Ang ngayon. Nalog natin ito. Baka masipa mo ko yung tubig Pati mo. yung braso mo. Ay, ito. Balikat mo. Kumakain ko rin. Yung baso mo, baka masipa mo, alisin mo dyan. Sige, awan. Alam. Baka mahulog mo eh. Baka matumba. Masarap, guys. Best partner, may gulay pa na galunggong. Ay, may gulay. Kain ka gulay ko yun. May prito pa na galunggong. Uy, kain ka gulay yun. Marami. Sarap yun. Ate? Yan guys, ang tigas ng isda. Sabay naman oh. Dahil na kayo dyan sa baba. Hindi mo pa nakain gulay mo. Ay, yung ano mo, isda mo. Ayaw.
Nakain ka ng gulay yun? Kumakain ka? Huh? Kumakain ka ng gulay? Oo, umaan na. Ano na, wait lang kasi. Ano yun, no? Matapon. Huwag mong diinan mo sa lugab. Ano yun, no? Umaan na ang kalagang gulay. Ano ba? No mercy. Guys, comment po kayo kung anong nagustuhan yung video namin na mukbang. O kaya yung pancit canton, o kaya ngayon, itong video na to. O kaya yung Putas. manok, lugaw, prutas, sopas. Pili na lang po kayo kung ano pong gusto yung paborito ng video. Comment nyo na lang po. Iniisip na sa utak na maagulay, ganon, prutas. Ganon. Excuse me po. Paano maantok si Gogoy? Meron po siyang video na yun eh. Yung gumanon siya, umiga po siya na ganon. Kasi antok nun. Siya. May clip ka ba niyan pa? Yun. Ginawa ni Gogoy. Hindi ko lang alam. Pero, Pero alam ko, malupit umikab si Gogoy. Legendary. Siyempre, antok, lamag niyan dati. at yun yung clip na yun pag merong Gusto niyo ba puso makita? pata. Guys. Subukan ko muna hanapin. Pero kung gusto niyo makita, ito yan. Yan. O, diba? Nakita niyo na. Alright. Lupit, no? Tatawa po kami dyan. Kanyang humikap si Gogoy. Patayin po sa mukbang. Humikap po yan. Ganyan po siya na ganun. Siyempre, antok, Siyempre, antok, Siya gisino ng mapur. Lamig. Aga po sila magising, guys. Mga puro daw po, 5 or 6. Nagigising kayo, diba? Ay guys, malapit na yung maubos lang. Alright. Kanin. Guys. Mukbang is life. Kamot ka ng kamot, naligo ka ba? Hindi ka naligo, no? Kaninang kahapon? Apon. So guys, suot mo nga to, Goy. Suot mo. Kamukha niya po si Kokoy. Kokoy. Hindi, kamukha niya si Robin Hood. Oo na. Yung ano po, yung si Dingdong Dantes gumanap. Sige, isa pa nga. Diba? Robin Hood. Tapos, meron kami dati ng ata dalawa. At ang kulay ng pink sa antil. Ay. Yun ang suwan, di ko nakaitan. Sino po ba mga paborito din yung mga mga okra? Comment na lang po kayo dyan. Sinasabi ako eh.
Kagilit na ito. Bisa mo na. Tinan ko, boss. Ito lang, no? Bakit di na di ko kaya na. Basta po yung gulay natin, mga kabaliw. Sarap. Sabaw na lang. Panalo. Sulit na sulit ng ginisang gulay. Lapit na ito yung mabot ng isda, oh. Guys. Mamaya na po namin ito kakainin pag ano na. Big sabihin na ito. Basta po natin ubos ng kanin. Sarap ng food trip namin ngayon. Ang mukbang. Ubusin na po natin. At ang nagluto na ito ay ang aming butihin na ina. Charan! Yan yun, ganda diba? Uy, hindi nga. Alam ko kasi yung luluto na ito. Kita namin. Sarap na magluto ng gulay. Adobo. Busog ka na? Hindi pa. Hindi ka na kumakain. Siyempre, ayan pa ang tubig eh. Kailangan natin guys manghugas lahat. Sorry po. Yung pinakamarami po namin kain yung mukbang. Yung pancit canton po. Ito po yun. Yan o. Bag. Yan po. Kung nag-ubos, Tama na. okay. Para ano sa akin sa last bite. Kaya nga, gulay. Ano lang to. Last bite po para sa akin yung gulay. Guys, naubos na po namin Busog yung ka na naman, tubig ka kasi ng tubig. gulay. Hey boy, tubig! Tsaka saging pa. Bata ang saging. Sarap eh. Kuha ko pa sa akin, tag-isa kayo. Tsaka na nga. Mamaya, pag off ka, mangingi ka na lang. Ha? Nakonsensya. Crazy Gogoy. Kumuha ka na. Hati tayo. Tigkalahati tayo. Tignan mo. Million fans around the world! Ano? Anong nangyari? Matinik. Di ba sa turkey na eh. Solid ah. Meron pa kasing tubig. Tandaan mo ano. Ganda kasi. Tanit mo. Solid. Tandaan. Tsaka tumingin sa kinakain mo. Maya ka ng pakyut sa camera. Dandan lang. Tignan mo muna isang tunik. Sterling isbat ng isda. Last bite po, para sa akin yung kanin. Busog mo dyan. Sabi mo. Gusto. Gabi ka. Ang imaga, saging mga kabaliw na binawasan ni Crazy Gogoy. Nabitin sa saging. Shot. Ayaw mabuksan guys. Ginagawa mo? Ayaw mabuksan guys. Saging. Puno ng potassium. Ay, kunilan! Kamutot! Wala po yun mga kabaliw. Gunin-gunin nyo lang po yun. Bago nga! Boy. Gunin-gunin nyo lang yun. Harap.
Sorry po. Sarap. Thank you, Lord. Sorry po. 2 beses na yan! At yung mga kabaliw, no, natapos na naman tayo sa isang makabuluhang kabanata ng buhay natin. Hindi pa. Ay, hindi Sabaw pa ba? pa. May sabaw pa. Mamaya na natin ubusin to. Sabaw na lang to eh. Ikaw kakain yan eh. Kanin baw ka eh. So yun, tapos na tayo mga kabaliw sa kabanata natin ito. At napakasarap ng minukbang natin. Gulay. Pritong galunggong. Da. Sulit. Sulit na sulit. At kung bago ka lang dito sa channel namin ng Team Crazy at Michelle and Charlie TV, mag-subscribe ka na. Aking tubig. Mag-subscribe ka na mga kabaliw. Mag-subscribe na kayo. At i-hit nyo yung notification bell and then click all para updated kayo sa mga darating pa naming malupitang mukbang at kung ano-ano pang mga video kung kalungkutan. Sorry po. Yun. At huwag nyo rin kalimutang i-like tong video na to at yung mga iba pa naming video at the same time, i-share nyo na rin para yung makakapanood pa nito is masasayahan. Sarap. Okay ka na? May sigap? Not timid. So yun nga, bago kami magtapos, meron lang kami sasabihin malupit sa inyo. Oo. Alam nyo na mga kabaliw. In 3, 2, 1, Go. stay happy, stay crazy, bye-bye! Teka lang, isa pa. Excited ka sabay. 1, 2, 3, go! Stay happy, stay crazy, bye-bye! Comment down below. Comment down below. Yung mga gusto nyong imukbang namin susunod, ha? Makabuluhang, sabi natin kayo. Tama. Ang alat pala. Share nyo na po tong video na to. Bang! Arto! Bang! Ang balita! Sarap yung sira.